Magandang araw po sa inyong lahat, mga kamatchas. Update na tayo dito sa ongoing Tata Steel. Malapit na pong matapos na sa round number 9 na. At napili kong best game dito ay sa bakbakan nila Praggnananda at World Women Champion Ju Wenjun. Sa end part ng video, papakita ko po sa inyo ang standing after round number 9. Ang ginawa ni Prag nag E4, E5 si Ju Wenjun, Knight F3, Knight C6, Bishop C4, Knight F6. Nag Knight G5. Bihira ng gamitin itong fried liver attack sa standard time control. Usually, rapid at blitz, ginagamit yan. Pang -long game D3. Simple lang o kaya castle. Pero tingnan natin dito, Knight G5, nag D5. Yan talaga yan para mabarahan. Knight A5, pinapaalis talaga ang Bishop. Bishop B5 check. C6, capture-capture, mainline, Bishop D3. Dito po, lamang kaagad ng isang pawn ang puti. Pero, ang kapalit naman dito yung activities na magagawa ng black. Ayan, para magkaroon ng atake sa knight, nag h4, dinipensahan, queen c7, at nag b3. Yan kaagad ang interesting novelty dito ni Prague. Pero, ayon kay Stockfish Computer Engine, brand X ang tira na yan. Mas gusto niya pa rin yung old classical castle at Knight C3 line. Pero dito, B3, bago. Tingnan natin. H6, pinaalis ang Knight. Knight E4, nag F5. Binigyan naman ng bad move ang tira na yan. Dapat daw, Bishop to B4. Malalim nga lang ang Bishop B4. Bakit pupunta dyan? Parang wala namang inatake, eh, di ba? Yan ang tira ng computer eh. Pero nag F5, balik tayo. Knight E3, Knight F6. Ayun, para walang Queen H5 check ma-protect yung H5. Bishop B2, another bad move na naman daw. Bishop E2 ang tira para puwersahing tumik doon. O yan ha, timpla ng computer engine. Pero Bishop B2, develop. Bishop D6, Knight A3, E4, Queen E2, pin muna. At nagcastle na then Bishop A6. Yan pala ang plano dito ni prag May Bishop A6 exchange. Bishop e6, umiwa si Juwen Jun pero bad move daw. Dapat capture na, queen takes, tapos knight to g4. Parang may bishop g3 paparating, mga ganun ganon ano? Tapos knight e5, Ayun malalim. Bishop e6, nag knight c4, bishop b4, at nag castle queenside. Knight b7, kinapture. Queen takes b7 at nag f3. Ayun, kasi medyo naiirita dito si Prag na parang naiipit siya ng e4 pawn. f3, basag, pero bad move ang tira daw na yan. Mas mainam daw a3, paalisin na lang ang bishop, kakapturin daw yan, and Queen a6, pin, at may pressure sa a3, tapos magurok h1. Okay? Yan ang binigay na continuation dito ni Stockfish. Pero nag F3, Rook A E8. Hindi rin tinamaan ang solid move Knight H5 para uh, gamitin ang mahinang square ng puti at double ang gustong gawin dito. Ayun, may Knight F4 na paparating. Okay, pero ang ginawa na Rook A E8, nag Knight E5. Nako, palitan ng brand X move mga kamatsas. Dapat daw dito paalisin pa rin ang nakapasok na bishop. Pero Knight E5, nag C5. Grabe, no? Palitan sila ng inaccuracy, oh. Ang tira daw dapat dito, Knight H5 pa rin. Kahapon pa yung Knight H5 na yan. Okay, C5, Rook H E1, Kinapture, bad move. Nakakailan na po ang mga maling tira na binibitawan daw, no? Uh, dapat daw dito, King H7 lang. Ayun, para makover yung uh, G6 square. Oh, pero kinapture. gxf 3 parang nakatulong kasi sa puti mga kamatsas na yung tori mamaya ililipat dyan para maka-atake, maka-pressure sa king. Ayan. Knight H5 ngayon palang ginawa. Rook G1. Ayan na nga. Nakatulong sa puti eh. C4. Ayan. Bumalagbag dito si Ju and June para maka-atake naman kung ipagka-capture yung pawn. Pero knight ang pinang-capture. Hindi na pe-pressure dito si Pragna. Sige, alisin mo ang bishop mo na makakaatake sa queen ko pero wala kang sapat na pupuntahan para magkaroon ng malakas na atake. Nag queen e7, tiniret ba ang pawn? Nag a3 paalis na, kinapture, capture at nag queen takes h4, nag queen e5. Ayan, tinirip po. Grabe, may buntot, may ulo, may tore, Threatening hataw, rook takes g7, mamatsasing na si Juwen Jun at nag queen e7. Sinapatan ang depensa at nag rook d1. Bilangan tayo ng pawns. Lamang pa rin ang isang pawn dito si Prag. Pero ang lakas na ng development na. No? Talagang yung force niya. Queen d7, knight d6, atake sa tore, rook e7. Ayun, at uh, nag queen h2, atake naman sa knight h5. Nag knight f6. Ayun. Dito mga kamatsyas, ano kaya ang simpleng pitik pero yun ang talagang excellent dito. guess nyo sa ilang sandali lang tutuloy kagad natin. Start. Maraming salamat po sa inyong mga effort at congrats sa nakakita ng Queen Takes H6. Bitaw na pala. Bibitawan na pala yung knight na yon. Ano kaya mayroon? kinapture nga and may bishop takes knight kompleto na pala eh. pag kinapture ng tore kakapture rin pa rin ng queen nakapin nga kasi ang king at dito po ayon pumindot pa ako ng keyboard ko <laughs> wala na palang sunod na tira nagresign na po si Juwen Jun bakit po nagresign kasi ang kontirya yung tore o kaya may paparating na mama siya sa black ngayon kapag inangat ang tore kakapture rin lang takes takes and kahit magking b na lang. Okay, para hindi naman makapture basta-basta may iwan ng bishop. Okay, at dito po ay talagang overwhelming advantage na ang puti. Quality daw ng black pero wala na rin eh. Totally hopeless na rin. Okay, napakaganda ng ginawa dito ni Prag na At ito ang kanilang standing after round number 9. Sino na ba ang leading dito? Ayun, si Abdu Satorob sa score na 5.5 points. Tied sila. Nilagiri, Pragnananda, and Gukesh. Ang lalakas ng Indians, dalawa na sa taas. At ang sumusunod, Vidit, Feruja, Weyi, 5 points. Nepo, 4.5 points. Ding Liren, world champion, 4 points lamang. Warmerdam Dam, 4 points. At Juwen Jun, Donchenko, Magsudlu, 3.5 points. At nasa pinakahuli, si Van Forest. Yan po ang update dito. After round number 9 ng ongoing Tata Steel, so antabay pa rin tayo dito at uh, ibibigay ko sa inyo ang pinaka the best report mga kamatchas sa tuwing meron tayong napipiling mainit at best game na kaganapan dito sa super tournament na ito. Sa mga gusto pong mag-avail ang ating kamatchas merchandise, open na ang ating Shopee link, pwede na po kayong mag-order uh, ng ating mga t-shirts. Ayan, at sari-sari pa nandyan si WGM Queen Kwang para mag-assist po sa inyo. Ayan, sa mga nagtatanong ng ating merchandise. Maraming salamat. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang videos.